Hi there! Heto na naman po ang iyong kaibigan, Learn and Share, upang magbahagi na naman po ng isa na naman recipe. Ang lulutuin po natin ngayon ay chicken breast with sweet and sour sauce. Meron pa ko ditong 800 grams of chicken breast. Nahiwa-hiwa po ito ng maninipis na pahaba or strips. Dagdagan po natin ng 3 itlog, three teaspoons of salt, pero 6 po ilalagay ko kasi yung pangsukat na gamit ko 1/2 teaspoon lang po ang laman. 3 teaspoons of soy sauce, 3 tablespoons of vinegar, at ihalo lang po natin ng mabuti. Ngayon, dadagdagan ko po ng 1 cup of cornstarch at ihalo ulit po natin ng mabuti. At pagkatapos po nito ay iiwan po natin saglit sa ating refrigerator for about 10 minutes. At sa isang kaserola, naglalagay po tayo ng 550 ml of water, 6 tablespoons of ketchup, and 6 tablespoons of soy sauce, three tablespoons of white vinegar, 3 tablespoons of brown sugar, and then 3 tablespoons of cornstarch, at ngayon ay ihalo lang po natin ng mabuti at sa gayon ay matunaw. At pag tunaw na po yung cornstarch, pwede nating sindihan yung kalan sa medium heat at ipagpatuloy ng paghalo hanggang sa ito ay lumapot. Hanggang sa ma-reach po natin yung ganyang texture. At ngayon, sa napainit na mantika, ipriprito na po natin ang ating binabad na chicken breast.
hanggang sa ganyan po na kulay, light brown. Pwede na po natin tanggalin sa mantika. At ito na po yung 800 grams na chicken breast. Ang dami, di ba? At ngayon sa mismong palayok, gigisa po natin yung 2 butil ng bawang na dikdik. Pagkatapos ay isunod natin yung sibuyas. Mga 3 tablespoons po siguro yun, pero depende po sa inyo kung gusto nyong pawasan o dagdagan. Tapos naglagay din po ako ng luya, konting luya. Tapos isunod po natin yung green bell pepper. Isa lang po yung ginamit kong medium size po ng green bell pepper. At saka ngayon ay lagay na natin yung red bell pepper. Ganon din po yung red bell pepper. Isang medium size lang din po ang ginamit ko. Add din po tayo ng 1/2 teaspoon of salt. At pag malapit na pong maluto yung green bell pepper at red bell pepper, pwede na po nating ibuhos yung ating sauce. At pag kumulo na po ito, ilagay na po natin ang ating prinitong chicken breast. At pagkatapos ay ihalo lang po natin ng mabuti for about 1 minute. At heto na po. Luto na po ang ating chicken breast with sweet and sour sauce. At ngayon, titikman na natin. Yummy! One more! So, hanggang dito na lang po ulit tayo. Thank you for watching. See you again next time. Keep safe always, and God bless us all. Thank you.